Hey, what's up mga paps? Welcome to another Longkod Dad Vlog. So, ari naman kita subong. Nag-start naman kita sa salakyan, no? As usual, sa salakyan kita ko umpisa sa aton vlog. Subong adlaw, idulong ko si Jill. Okay? Mano kaga? Mapagwapa. Mapagwapa siya. Mapaparlor siya ya. Mapagwapa siya. Amo nang gift ya sa akon. Kay lapit na lang gali ang akon birthday. Ang bali sa akon, kaanta gift ga. Mapagwapa ko. Ha? Okay? Gift mo, pagwapa ka. Anong sense na daga? Di para pleasing sa mata mo, di ba? Kung anong kaka-please sa mata mo, o mo na kalipayan. Okay, as usual, may lusot siya gyapon. Pero may punto man siya. Kaya kung gwapa siya, nami matsyag ko. Okay? Mas madugang luyag ko siya. Di kung gwapa siya, mas mahambal ko nga swerte ako sa kabuhi. Hiyo din. Pwede subong na laway siya. Laway pa siya. Okay? So mapagwapa siya, ma-vlog kita sa parlor nga katuan niya. Gin-recommend gid sang mga friends namo ng parlor nga to eh. So kato tato subong. Let's go. Okay, medyo ma-vlog tanay kay medyo traffic may natabo. I don't know if it's an accident pero anyway, ma-vlog kita tanay. Okay, mami. So mapa-parlor kita subong, right? Right. Okay, ano ang hairstyle nga imuon mo naman sa amoks mo? Person mo. Ang hairstyle mo para sa buhok ko? Ano ka, criminology student? Nga ako criminology student ka? Hindi ate, amo nang buhok sa mga kakrim mo. Kami mo yaman? Stereotype mo. Hindi dito man, pang lalaki niya. Mas ka nanula na yan. Basta mo lang ni mama, kung si mo mami. Kung laway ang imo hairstyle, okay? Annulment. Kang kalbohon kung gwapa mo gyapon. Bisa ano pa na yung hairstyle kung gwapa ka gid na iya. Tanawon ta, okay? Kusgaran ta na karon. Okay. Unlike si mo yung dapat Cut. Namo na siya dila si Jill mapakopyor. Kopyor. I-zoom balaga siya oh, sa pink room. Namin na ako no eh. Gusto tayo magsulod, galing ko wala ko parkingan. Sayang. A few moments later. Okay mga paps, so gindulong ko na to si Jill. Nagapalibog ako kung diyan ko patso ng oras ko no. So nagaduwa-duwa ako. It's either mapa co-working space ko or mapamasahe. Kaya nakita ko di oh, may nuwat tayo di oh. Na, okay, dili ako nagka-park subong sa tubang sang nuwatay. So nakita kong ilang poster do ano man do namin magpamasahe yaw. So sige, kay mga 3 to 4 hours pa na si Jill to sa pagwapa ya. Ako ya mapamasahe ko kuruan na ya. Kay do may ginadugay naman eh. Kag bukas sila subong massage ta kag mag pa-relax. Alright. A few moments later. Tapos na. Hingagawon na to si Jill. Mayo kung mahingagaw tablang why pa siya matapos para makita tagit ang proseso sa iyang beautification. Okay? Guwapa siya kuno bali sa akon eh. Di taon ta. Di ta na mapamatudan. Gabi na.
Alright, let's go to the pink room. Alright, so rin ako subong din sa pink room. Muna din parlor nga gin-recommend ni Queenie. Shoutout kay Queenie. Ari pa si Jill, na. Abi ko, kalbuho niyo siya. Hambali ako no, bisan kalbo kung gwapa. Kaya gwapa ka ginaya ko no. Testingin niyo be kalbo be. Sinong stylist mo? Si Kelly. Oh, si Kelly. Kelly. So, ang beauty mo ara sa kamot ni Kelly. Okay? Kelly, pagkupaon mo gid sa. Tapos na yun. Or nabigyan akong malana, hindi bla. Basta pa eh. So, wala pa. Mga pila na lang ka percent. Mga pila na ka percent na mga nagtapos na mga 90% na naguro. Okay. So, may iliw na mo yung mga pets oh. Oh, meron pa gito. Ah, mo ni nga pink room kay damo pink stuff. Oh, may mga tutoy pa. Ay katulog. So si Sir, ano din, di siya magpakita ko na eh. Tago-tago lang siya ko no. Pero sige, i-respect ang ano. Whoop! Ikaw na lang di customer ka? Oo eh. Ah, okay boss. Wala ko kabalungan mo guys. Special treatment ba? Sige, sige. Makaulat man ko ah. Beauty takes patience ko na mo. Sige, sige. Go Kelly. Kuya naman kanyo bro sa Kelly oh. Facebook na lang so. So, okay mga paps, tapos na siya. So, ari na ang finished product. Na, tulog ka na di. Na, gamay uyog bisang buhok. Yeah. Wow, K-pop. Abi kong lagas tadi ano ng Jessie Minjola. Nagsong Yikyo ang tsura. Sige. Very good, very good. Thank you guys. Thank you, Kelly. Okay. Thank you, good sir. Okay mga paps, so pink room, okay? Yara lang sa description below itanawan nyo lang ang link pa kato sa ilang Facebook page. Okay, pa-picture sila, Nay. Nakuha lang mas mo, okay. So, pa-picture lang ha. Ilang. Okay, thank you guys, bye-bye. Salamat. Sige. Oy, nadalagin sa sir. Ano? Okay, okay. Ano ka ni name? Oh, hambali lang ko kung may gusto ka i-greet, may go, ano. Okay, next time. Okay. Sige. Lakat na kami. Okay, bye-bye. Sige. Tulog, what? Tulog. Nice. Nami ka. Oh, head shake biga? Head shake? Dobuang. Katok kayo. Makitang beauty. Nice. Nami. A few moments later. Alright, so atin na. Kaabot na kita sa balay. Okay? Tauntang reaction nila sa iyang hairstyle. Alright. Natsura yun na yun. Ayun ano mga bal mo? Daw main, ba? Kibotsa. Oh kids! Ladies and gentlemen, ladies lang gali. Ladies, I present you Karen. Si Karen. Sila ang video. O gani, okay. Ano na si... What can you say? Ano ma'am, ba mo siyang bagong hairstyle? Name? Okay. Ano mahambal mo sa hairstyle ni mami? It's not bad. It's not bad. It's good, right? Si thumbs up be kung okay be? Oh, hindi siya ka thumbs up. Oh, okay. Sabi na what be? Yun, Okay Alright, so amo malala Pops. Thank you for watching Ilonggo Dad. Please subscribe Bye.